إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga tayo mga kami Islam, itapik na to adlaw ini karena inyari mahal ka siya among pagsulaton si mga writers, si mga bahasa Anggalis, among pagyano nila biya mga fairy tales yaon, biya mga myth yaon, long sina Arab khurafat, inya to khurafat, among pagyano nila happily ever after. Kuno tamadawhat in kasanyangan amon salamalama pagyanon eternal bliss. Salamala amon happiness wayroon na siya hangganan. Way na siya sorrow, wayroon na sa anxiety, wayroon na sa kasusahan. Unang-una, in kahalan diha dunya mga tayo mga kami Islam. In katan simparakala din diha dunya, biyak sulat si mga writers yaon. Panginoon nila mga fairy tales yaon. Among bang makasama mo in kalasahan mo, makasama mo in love of your life, at tawalang yung pamilya mo. Ang pagyanon nila lang niya makananan ko sing kasanyangan salama-lama. Inya to bukon siya bunal. Inya to hinang sadya si mga sila non-Muslim kana ipang dilod nila mga manusia, mga false belief to pakakaroon nila pala sa uning manusia diha dunya. In fact, in reality, di mo madawhat in real happiness, absolute happiness pagyanon, banging kaunan mo hamok din nga kriteria dumato kay mo, banging kaunan mo matay in kalasahan mo. Banging kalasahan mo matay makat in happiness ito. In fact, in time running, miyamanaw, di marakan. Mal hayatud dunya illa la'ibum wa lahu. Life in this world is nothing but play and amusement. Long sinallahu ta'ala. Paglangog-langog, amuse. Lami-lami. Walat darul akhiratu khairu lilladhina yattaqun. Sa indar, uwian, adlaw mahuli, dwelling sa munin sulka, amo natin real happiness. Ang kalang sinala, afala ta'kilun. Evident no sense. O inyo yung salinakal ni Marayaw. Ang bukayat long sinallahu ta'ala, mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Life in this world, in diha dunya lang niya, in life diha dunya, full of deceit. At niya, na-deceit kau, na-delude kau, na-hinder kau, kapat sinallahu ta'ala pa sa sing glitter sin dunya. Amon lingkat sin dunya. Kasi reality, kikita mo. Kikita mo lingkat sin dunya, kita mo kasanyangan diha dunya, mag-explore ko sin dunya, kita mo in dunya something like paradise, na-delude kau. Sa temporary reto. Kasingkatan, mawaya ko iman sindi mawaya, kullu man alayha fan. Hindi kata na dunya transient. Evanescence, malawa kata. Wayroon kakal diha dunya, wayroon eternal diha dunya, except ha paradise. So meaning, in tao maghinang sila, mga writers ini, naginang sila si mga fairy tales ini, mga myth ini, para diluro ni mga tao mag-false belief sila on mga ini such happiness, absolute happiness diha dunya. Unang-una, bang kaharap mo in kalasahan mo. Kalasahan mo roon na kababae, asawa mo, ataw abana mo, kalasahan mo. Bang mo siya nag-aalop ka mo karwa, kikita mo siya, bang hadja manjari, in wakto paghangan mo. Mayta, pasarkar na sinamon happiness, jimato kay mo wakto yaon, mabaya mo paghangan in wak, bang sana in wakto rin na siya rumaka. Saway mahinang mo. Because bang ko nag-aaka, di ba sing kalasan mo, mabis kaindakan sin wakto. Damikian bang ko nag-aaka, di ba sin family mo, kalasan mo, kikita-kita mo sila yaon sila napupunkatan, yaon hiina mo, yaon hiyama mo, yaon hiyamaon mo, yaon katan hiyapo mo, jukup-jukupan yaon kamukatan. On reunion nyo, every Sunday, ato every Saturday, mag-reunion ka mo, yaon ka mo rin nun katan, kumpleto katan, bangko magtafakur, mag-reflect, upon the creation sinto, nato daturon mo sila, mangbiyari rin ka-happy mo, iha-inner selves mo, sobrang happy mo, yaon sila nagkumpleto rin doon, sobra ka happy,
pero di mo kaingatan baka next meeting nyo on na kulang din kanila. So meaning, in-happiness mo bukod na sa biya kompleto, biya sin nakauna. Every day, every month, every year, di mo kaingatan na si malawa, misan pabaran mo malawa ko. So meaning, na-stop na in real happiness pag yan. Bukod sa kompleto, nakis, insufficient. Because in real happiness, madawat mo, adyan na. Maita. Because bangkaw din diha dunya, temporary na kawa dunya. Diha dunya in kalasahan mo, kawinan mo, anak, asawa mo, kalasahan mo, asawa mo, piyapalangka mo, hiina mo, kalasahan mo, yama mo, kawinan mo, dunya, maguna huli ka mo. In dunya, kalasahan mo, imbay, sa lingkat-lingkat, nagpahinang kawabay, dunya, kawinan mo, pangati mo, paradise na kayo. Yaw na nalombayin katan, sing karayan mo. Yaw ning kaswakan, sin napso mo alam simbayon, insasakatan mo, kauhan mo. Maglibot ko sin dunya, kakitaan mo, in lingkat sin paradise, sin dunya, kitaon mo. In katan, inibinan mo. Lumaway ko, rin mo konsum ko ni samig ko. Hati niya, temporary rin happiness ito. Pasal in bang temporary in happiness, di at ma-achieve min pagyanon lang niya happily ever after. Impossible ma-achieve na ito. Unless makasud ko pa paradise, amon without sorrow, without anxiety, wayroon na kasusahan mo, way na sadness mo rito, di ko magkasakit, di ko magkamatay, di ko maglaas. Minsan sa jain lupa mo, bangko bata, di kamaya mo rin, di na ko lumaas. Kaya mo forever, bata na ko. Kanabot nagpaon ni mga satro, mga product, maman ko pa bataon, minsan di na ko mata. Ubuson mo na insin mo, maman ka pang pa-injeksyonan mo katan, maman ko mata, sa di kasulusunan yung pagkakulubot. Bukon sadya, minsan mo ka mahinit na yung kulubot, simbayo mo, ba't malingkan, in organs mo, apart simbaran mo, maglaas. Di kaya. So meaning temporary. In babae, kalasahan mo, sobrang lingkat, kaya pag iapas-apas mo, ihulmat-hulmat mo. Di, hihinang mo biya sa pantong prinsesa, bang dumatong nakalaas, malawa na yung interes mo. Basal maita, temporary rin ang nararamdaman mo ito katan. Hasul ka, in katan, limitless. Wayroon na siya, unlimited na katan. Inlingkat simbabay ri maglaas. Imbabay ri magkaiga pagkabudyang. Adlaw-adlaw maglilingkat imbabay. Inikaw rami kan adlaw-adlaw maghansam ko. Alam sulga, dito ko alam sulga, di na ko magkasakit. Di mo kalakihan daw pa doktor. Di na ko magka-fever. Di na ko misan mag-atsi. Alam sulga, di. Asulga, karulan ng katansin sa hawat mo, werong karulan diha dunya. Misan pa ko billionaire diha dunya. Aun katan halo, inlom si pangatayan mo bang werong ko nag-serve Allah subhanahu wa ta'ala. Misa mo pa sana suon ng mga billionaire. In fact, katawran si mga nag-Islam, mga billionaire, bukod sila happy ha life nila. Yaon na kataning glitter sin dunya. Yaon na yung babae, aun ailan pagkatuan nila, yato kataning babae rito. Pero weron happiness, halo. Inlom si pangatayan nila empty, weron tranquility. Because beta sin Allah, man a'rada an dikri fa inna ma'ishatahu dankan. Isyusulong sin Allah in tumaykod remembrance pagtumtum kako in kahoy niya maisha dan ka alam sigpit pasalmeta empty whereon dito ng remembrance patuhan because bang mutyong tumintuhan minsan simple in life mo rin magsambahayang ko nag-aakad ko iwan family mo magpuasa ko nag-aakad ko iwan family mo nagmabuga ko fa Allah nag-aakad iwan family mo ho magbutas ka masusa ka pero in eternal wa aqibatulil muttaqin al jannah sa inuwian si mga nagmabuka fa Allah jannah makasama mo in pamilya mo dito alam suluwa anak asawa mo kalasahan mo amon wayroon na pagbutas sa lama-lama way na kasakit way na sorrow way na anxiety wayroon na sadness wayroon na kata puro eternal bliss di na ko maglaas adlaw-adlaw magahansam ko inansam mo biya Nabiullah Yusuf magahansam ka adlaw-adlaw inasawa mo maglilingkat adlaw-adlaw impagkaon-kaon ng masulwa damol mo kaunon magsasarap bukon mo kaunon sumuhon ka gaman ko kumaon siwo din lupa sin prutas wa utubihi mutasyabiha dilan sila sinala prutas alam sulwa siwo in lupa sa pagkaon mas masarap so meaning dito lang asulwa ma-fulfill in real amon mga katansin namon napso sin syawat mo asulwa reto ma-fulfill di adunya because sa dunya
minsan pahiril na kay mingkatan, kulang pa rin. Kulang pa rin. Hiril na kay minarta kata na dunya, kulang pa rin kay. Aw pa rin lalawak. Nakaasawa na ko sa lingkat-lingkat babay, mabayar ako ruwing babay. Nakaanak na ka, ang kalong sinallahu taling kaboy, diha dunya. Uno, yatafakharu bainahum. Mag-abbo-abbo sadya imanu siya kahalan nila. Biamwalihim. Mag-abbo sila sinarta nila, yung kami rayahan, yung kamuyari. Wa auladihim. Iban kaanak ka nila, inanakwan sa, minanak mo bukon. Inanak ko malingkat, inanak mo babay bukon. Mag-abbo sila. Mag-bus sila sinamon mga ancestry nila, iban si mga forefathers nila. Mag-abbo sila. Biyaring parihasan diha dunya. Bako nakanak doktor, proud ko. Anak ko doktor, inanak ko biya, nakatalusan katan, inanak ko biyari. Bangko mo nakanak, bukon malingkat, bukon hansa, masitog ko. Ining kahala na diyo din. Competition. Aong competition, rivalry, adunya. Sa diyakan ko riya dunya, mag-competition ko, suway, maksud mo pa akira. Ang kantiyong petumtong ko si Nabi Muhammad. Law si Nabi Muhammad kan Ibnu Umar, yulinan niya ka ba? Kun fid dunya kaan nakakaribon. Suway ko di hadunya biya ko sa pantun ng labay-labay sadya. Inhati sin garibon hindi ini ko stranger. Atin niya bang ko stranger di hadunya, niyaton mo in dunya, tumanom sadya ko di hadunya, sing kalakihan mo, bangko ng labay-labay, especially biya ka niyo, hainang niyo, on certain area, katuan mo, saan ko mabimbang mangko mo eh. Miyato ko so pa maon mission mo pabunggaw at tawahulo yo magtabang ko mga miskin din nun kalakihan niyo. Misan ko, may kasusahan mo, may ita. Asal lima bay, sadya ko pahulo. Ataw pabunggaw. Amiyatin, maksud sin traveler long sinabi. Sabang ko, miyato pabunggaw, nakamit ko rin to babae, nag-asawa ko rin to, nag-establish ko ba rin to, maukaw na ko mo imaripasambuang ka. Wisi sa mo ninakarat. So, in-treat mo dunya, biya sa pantun, di mo siya kakilahan. Meaning, ay ko sobra ma-attach sa dunya. Ay ko masobra kalingkatan sing glitter sin dunya. Bang ko na-impress sa dunya. Inkabayan mo bang kausuhon, uning kabayan mo job. Inkabayan ko lang mo job, mabaya ako, may nang ako tourist, traveler ako, mabaya ako mag-explore sin lingkat sin dunya. Bang biyantog mo yung lingkat sin dunya, how come di mo ma-realize biyarin yung lingkat sin suluka? Sinin dunya nagpapanjari Allah subhanahu wa ta'ala. Sa bang i-compare mo pa suluka, only quality even quantity, only by name sadya. Regarding a quality even quantity, di mo ikasibo pa suluka. Misan 10 times yun pa yung dunya, rika to pa suluka. Small area, bay mo alam suluka. 10 times lipas in dunya rika. Hanglupin dunya. Sa na-impress ko sin dunya. Na-impress ko sin lingkat sin babaya dunya. Kaya lupahan mo yung special babay, pepanjari sin Allah ta'ala alam suluka. Dami kaya yung kababayan diya dunya, bang sila mag-obey marawasban nila, mas lumingkat pa siraling hahurulin. Kaya lupahan sin babay. So, yung mga inikatan, bang mutumtumon, yung mga hinang si mga muallif, mga writers, maghinang si mga khurafat, ini mga myth, inikatan, hindi para dilurunin tao. Para ma-inspire din kababayhan lang yung mag-make love, magtunang-tunang, Romeo and Juliet. Whereon eternity ha mga ini? Ingkatanin, ingkapalit mo, mahinang duhalan kay mintukan. In fact, ispenon mo to din wakto mo. Hausog yaon at babayon, kalupahan mo na nagpapanjari kayo mo. Pahalakaon, minusog yaon, iban sin babayon, di nga tuhan mo rabul alamin. Naginang kayo mo, o naginang sinamon usog kalasahan mo. At babae kalasahan. Kalupahan mo. Amo niya rin pang brainwash ka to si mga non-Muslim. Ang kanin Muslim suway na pikilon. Di lang kita sinallahu talakal. Di lang kita pangatod. Iban pangdungog para prasiso ni nakalini. Di lang ko sinallahu tala. Kita in dunya, may ta ko mag-ending in dunya. May ta in dunya mag-adlaw, mag-doom. May ta ko magkasakit, matug ko, magkasakit ko, maglas ko. Datungan ko sadness. Ingkatani ni, piatungtong kayo mo temporary sa jikaw riya dunya. So meaning in real happiness, absolute happiness, real on happiness pero bukon absolute. Kasi pagbisaran tari, absolute happiness. Amon di na kau masusa sa lama-lama. Katumtuman ko siwi-siwi pa ako, ambok yung pangarap ko. Amon di na kami magbutas, iban inak ko, iban nama ko, labi na inak ko, pasal malas ako, inak ko, pasal only boy rap. Ingkabayan ko rin na magbutas, kalasahan ko, pasal mayta, sa masusa ko mang dumatong na indum, may berin yung kaunan, mangina matay. Berin yung kaunan, mangina matay. Bang ako doon, masusa ko, matun ako dumakan para ignila karo, matugak, mabuwa ako. Sambil dumuha ko, Tuhan ko patayan ako, magagadiwan inak ko, iban nama ko. Amon may napagbutas. Masal may tamo yatin adlaw-adlaw titumtum magbutas ka yung kalasahan mo kasi am yatin reality. Wayroon mag-deny ha death.
Wayroon. Minsan pa atheist, minsan pa hypocrites, minsan pa isyo agnostic, wayroon mag-deny death. In fact, in death reality, wayroon mag-deny. Pero wayroon mahinang mo kasi di mo kaiwasan in death. So meaning, kuno mo ma-achieve in eternal bliss, eternal happiness, so wayra ka makasud palam sulwa sin Allah. Biarining kasud mo pasulwa sin Allah, bangko maglasa, iban sing kalasahan mo, hawe, hatarika, hakabayan sin Allah Ta'ala, through His obedience, may nang ko-obedience for Allah Ta'ala. Magmabuka ka kanya marayaw, agaron mo inanak asawa mo, bation mo inanak mo, iban asawa mo mag-ibadat, magtahajjud ka mo ron, mag-ibadat ka mo wakto, magsambayang ka mo wakto, magagad-agad ka mo mabuka, magpuasa ka mo hadan sin fisabilillah, in katani ni pagadlaw adlaw mahuli, papagambuukon ka mo sin Allah Ta'ala, biyabita niya ayat, pasurun ko sila lang sin Allah, palamsulwa iban mga maaswaji wa uladi, iban sin kaanakan nila, iban kaasawa nila, yat to na eternal peace. Tinamagambuok na kau, iban kalasan muri na magbutas, naunin pinakasadness na majimatukay mo, among kalasahan mo, yato alhom narka, ato mismo ikaw, yung kalasahan mo, yato sulukay ni ko narka, amit yung pinaka sobrang sorrow, sobrang kananaman mo, sakit, halong pangatayan mo, mayta, yung kalasahan mo, magbutas ka mo, maraw pa'y magbutas ko riha, dunya, temporary sadya. Bangko kaya matayan, pikilon mo sadya, kaya matayan ako, biara sa panton, imiyata, ito nag-travel, bangko iyan, hina mo, uto, muna na, kami muna pasambuanga, yarin plane ticket, yarin ticket mo, mga next week ataw next month murul kaw inya to on maximum time, on specific time biutangan kaw 1 month way ko murul in kamatay wayron siya tay manjari makaurul ko week, manjari a day, manjari after 2 days, manjari after 3 days, manjari months, manjari 2 months o manjari year, basta tanto murul da kaw. So misan ko masusa tumtumon mo murul da kaw ay na ko masusa bangko kasusahan mo mamatay ko real nature sin tao masusa. Kanina Nabi Muhammad, bang siya pagkamatayan, magtangis siya. Bagyan ni mga sahabat, ya Rasulullah, minta ko magtangis. Bukong bakar sintuhan ni magtangis, excessive di magtangis. Lang sinabi bukon. Magtabis, iniluha, inilang niya rahmat. Rahmat sa iniling Allah Ta'ala. Biyutang sin Allah, pangatayan, sina nakapuada. Sa inkamong siyan, sin Allah Ta'ala, amun usalon mo, insimud mo. Among bang kamatayan, blimon mo intuhan, especially maginang beto babay, ang kan bawal yung babay, pakubul, makat. Maggisi simbadyo, magpirig, magbadyo ito, maggulong-gulong, magtandak-tandak. Amo niya ito yung weakness simbaway. Ang kanya avoidan, wayro niya avoidan yung babay, di pa bisita ang pakabul, manjari sa majority simbaway weak, mang sinamakat to magtangis. Blimo nin Tuhan, may tamo piatay, may tabiyari, mang bakas biyari, wayro na biyari. Biatim babay, ang kanatime si mga jahiliya na kao na magrenta sila babay, bang kamatayan, bang mga sikat yung matay, mato sila pambukaw man, magrenta sila babae, maman sadya tumangis kanilang babae, maggisi simbadyo. Matin time sin jahiliya, magrenta sila babae. Because sa matin nature nila. Ina kami Islam, bangko kamatayan, go on ha life mo. Awas mo kamatayan, fila days, hinangkaw. Wayro may nang reality yan Pero imahalaga kay mo, siguradoon mo in tao miyata yaon halaw man siya nag-iibadat fa Allah. Timal ka. Bangko kaya matayan anak, siguradoon mo in anak mo miyata nag-iibadat. Nahinang mo, natarbiya mo marayaw in anak mo. Misan so pa masemiyatay mo na insyaallah ta'ala pag-urol mo pagambukon na kamusulwa. Siguradoon mo. Nahinang mo in duty mo as father. Pasal masuliya yan, responsibility mo yan. Tarbihan mo anak, hinduan mo sila mag-agam. Di mo sila, paawiron mo sila dunya. So may usaron nila sa dyan dunya, pananuman. Indunya magtanong ko. Ha? Bangunin tiyanom mo dunya, uni sabi makawa mo, mamaksud mo. Amaya tinahal na riya dunya. Reality dunya. In pagbisaran tari, reality. Bukong kita nagbisara rin ni amul mga myth ini kurafat. At walang niya fairy tale, bukong reality dunya. Magkamatay kita. Ang ka naman kamaksud, mga movie lang niya mo maglasa lang niya, prince, even sin prinsesa, dumatong ang mga movie hinaw nila lang niya, aon na lang niya kasusahan, pagkita ito, aon na masakit, aon na matay kalasan nila, aon na maonim break ka pa in the middle of process. Whereon? Kasi whereon real happiness? Pasalin real happiness, eternal bliss, dito mo rasulwa makawa, bukon diya dunia. Minsan pa indaya mo biya ko'y Bill Gates.
Alam sin dunya, mawi mo in katansin, mawi mo, sari mo mawi in tranquility. Di mo mawi in kamatay. Bang di mo mawi in kamatay, unin po sinsinya. Lumas da kao. Bang ko lumas may nang ko weak. Pagwa mo lang sinallahu ta'ala, weak kao, di lang takaw kusog, di nga kusog, balikon takaw lang sinallah ka, hinaan mo. Magbalik na ko pa senility. Oh no po, senay. May nang weak. Laas na kao. Puti na yung buhok mo. Ugod-ugod na kao, lang singkera na niya, una mo maglian pa kao. Mag ko maglian, mas mangipay niya to. Magbalik ko, ya bata-bata. Magkuhan na ko mga kukulangan mo. Mas marami pa yung kiyawa na ko sinallahu ta'ala, irong ko naglian. Ang kanyang markat tabkita niya na mukmalaas, 2 taon din utan sinumul nila pagkatod niya naglian, induan niya, ya Allah patay ako ay mo kinangabyak kaniya. Nini ko rin, mabaya, kumabay numul mo. Pasal may ta, si mo brinatas mo dunya. In bariman believer, subhanallah makajay. Ha? Rabbana ati inaki si mga believer bang sila magdua, tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, pataya kami iban mga abrar, mga nagmamuwa, may makat kayo. Amin nagmamuwa kayo, pataya kami. Nagaka, di ba siya? Dali ako no, in mga believer, how no kung mga kita biasin believer, nagduruasing kamatay. Baka, the only na saan kakitaan mo riya dun niya magduasing kamatay, mo rin believer. In mga bukong believer, di mawaya mag-mention sing kamatay. Mamuha, minsan mention sin kamatay. Pero in believer, ano ko nagdurwa, pataya kami, wala tamutun na illa wa antum muslimun lang sinula, ay ko magpakimatay, bang bukong kamo muslim, pataya kami. May tapasal dara mo tutumtumin reality, matay ko. So, munya to, hindi mo manjari kalupahan. Inakikat sing kamatay, significance of remembering death. Maglaas ko, matay ko, maglamma ko, magbutas ko, iban kalasahan. In ka na naman mo happiness temporary. Ang kanariakan ko sinaka, misang papalawa kong bawa isaliha. Iya ka usok. Maita. Tuino ka alal iman. Tabangan ko simbaba yon mag-ibadat fall. Tabangan niya ko magluto. Bangaon magpuasa ko, lutuan niya ko. Magakad ko magsahur. Magakad ko mag-ibadat. Batiun mo siya mag-ibadat. Batiun niya ko mag-ibadat. Pag-ibadat ka mo, pag-abot niya pasulga, magakad ka mo sa lama-lama. Amin pialag kayo mo sinsara. Babae saliha. Way ko pialag sinallahu ta'ala babae malingkat. Sak may nang mo problema. Malingkat, sari magtaat kayo mo. Bukun obedience kayo mo. Di lang sadya ko sakito. Di magtaat patuwat. May nang mo sakito. Pero inyapas mo, malingkat siya babae. Manjari ko display doon niya. Useless. Useless niya to katan. Because bang pini mo yung babae malingkat para display mo doon niya, tumtumari siya ni katil lingkat sin babae na akhirat sin namun mga huruliin. Mo ni piyagpalit mo. Atas mo diyo pang imbaran mo. Tas ko nagkarukaan pasal simbabay. Kaya lupahan mo na intuhan mo. Imbabay yon makhlukat. Creations. Kaya lupahan ming creator. Nagpakamatay ko creations over the creator. Kaya lupahan mo. Na-impress ko. Simple na dyan piyapanjari sintuhan na muna dunya. Wayrong pa'y sabihin piyaglaanan niya to't piyapanjari mo na insulwa. Inna ansha'nahunna insha wa ja'alnahunna abakara uruban at taraba. Piyapanjari na mo imbabay hasulka special pagpapanjari. Hinang na mo sila babae abakar virgin, di na magkalawa yung pagka-virgin nila. Budyang salama-lama. Uruban at taraba equal in age, di maglaas. Imbabay rin maglaas, magkunot. Ang pa-defect, kalakayan pa nila mag-menstruation. Ang pa-defect nila. Sa dito, sulga, wayroon defect yung babae. Wayroon. Iyan to exemption ng mga babae. Kung sila message, sila mag-ibadat. Pero bang sila mag-ibadat, malaggo yung mga nalawa kanila pahala. Pero exempted sila sin Allah Ta'ala. That's why majority ni mag-abot na muna kamilul iman, amon perfection sin iman, kababaihan, kamahangan. Except hi Asiya, asaway Firaun, iban hi Maryam, binti Imran, anak ni Imran, amon inay Jesus Christ, even da Khadija, miyabot sila niya babae perfection kasi grabe kusog sin iman nila. Pero ka majority sin babae pasal in babae weak. Weak ka knowledge, habaran no weak daw. Kasi babae asal beto. Real pepanjaring babae, i-judge asal crook. So kailangan nila inusog. Maingat ka bukod sa dyan maingat sa makusog yung magmabuka fa Allah Ta'ala, mapinturo sila maraw. Di sila bigla uning kasi i-judge crook na inamon left rib ini. Di manjari di biglaon bat mabagti di sa pasaran. Mangupasaran di muinduan gaman malaw.
bang mo sa biglaon, di makaya. So way inut-inut, kakak, step by step, di mo man jari biglaon. So may moderate ko, so way kanila. Pasalbiatin nature sin babae. So inyari mga patumtum mga tayo mga huda kami Islam. Inkahalan tira dunya. Way rapat ingkatan kita nini matay. In Nabi Muhammad miyatay. Innaka mayitun na innahum mayitun. Ya Muhammad matay ra ko. Way rapat so way ingkatan matay ra. Malakul maut matay. Mga tayo mga huda kami Islam. Yari in reality. In reality kikita mo adlaw-adlaw. Siganti magkamatay atut bakaw news. In kimi kita news biyaon konsumsi anim miyatay. Way na niya sintaw yato kimita sa news yanim timbakon. Way niya natali. Kimi kita sa nangangandong-ando sa simyatay. Long yan, do kayo lumiyatay. Yan niya ya. Kinsum to siya nin patayon. Way niya to natali. Because sing kamatay biyat to. Di mo kayo nga tanaw no kautan sing kamatay. So ingkatan sim mga pangarap mo. Magkumagatin mga seminar luwanaw yung mga mahilig sila mga scam, mga pyramid scam yung biya matake biya mo magtawag-tawag sila biya in kuanon ko. Maingat magbisara. Yanong ko biyari para ma-achieving goal mo. Bukon ay ko mag-dream a million, dream ko billion. Anlodlaw. Pakita kayo mo yung favorite mo car, ipatod kayo mo, dream mo yan, anlodlaw. Pero halaw, ma-process ko sin dream mo. Di mo kayo ingatan na process palang miyatay na ko. At ako katunta na na-achieve mo yung dream mo. Pero temporary lang. Pila tahon na ko, nagkuyag-kuyag sin dream mo. Bay mo? Himula ko rumbay mo, 20 years, 30 years? Sasakatan mo, asawa mo, sumuhon ko, mabanusin mo, bugitan mo, talakan mo na sa mali, paglak na isang kumalingkat, sampil abutan na sa jago kala, sampil mas na ko tuod, di na ko makaiwan, lumawag na ko babae, masawa ko. Mayroon na katan, mayroon na tupus katan, sa bangkaw naghinang ang mal-ibadat. Fa Allahu subhanahu wa ta'ala, in ibadat yan, karna maksud mo akhirat, wayroon katan malawa dito. Di at tumahinang useless katan bukod. Aun katan benefit mareho. Because tiya tao, hahadarat sin Allah Ta'ala. Ingkatan sin nadawhat mo dunya, ingkatan yan, naka mo na dunya. Impagkaon, kimaon kaw, pagus mo kimaon, yabutan ko wakto, tariyayo matuko pasiyar, guwaon mo ning kaya mo, habiyon ko magbalik, maminisip ko pagkaon. Sabang ko kimaon, tiyo nga mimpagkaon ng dil ko charity. Aun karayawan, kiyan suwan na ko. Di mo kalagyan kumaon mataon. Pasalmita, misan ko kumaon mataon, di ban tiyo-tiyo, simo, dari ka kuno, gaman ka mo darat, kaya mo kumaon mataon. Sunod sa saam lang sinabi, 1/3 sa jay magkaon ko. Sunod sa syarab, 1/3 ikapin mo pa tuwig, 1/3 hanapas mo. Mang sobrang pagkaon mo rin ako makanapas. Sa inkalakakan mo, kaman mo kumaon ko mataon. Buko niya ni sipat sin believer. In unbeliever bang sila kumaon lang sinabi 7 intestines sin pagkaon kaunon nila. Bang pagkaon pito, hambok para pito tao kaunon sinambok taura. Ang kanyang markatab aun invite niya non-Muslim kimaon yung katan. Lang yung markatab ka na bumusa ay mo napabalik ka lang in-invite ka. Inagi sinabi mo madyokrim daifa. Hulmaton mo yung bisita mo bunal sa tulong niya. Hulmaton ay mo napabalik ka pasal di mo kinabi in kafir bang kumaon in pito pagkaon para tao. Kaunon niya sisa niya. Sa unbeliever, ipagkaon hambukin naon niya parwa. May ingat siya mag-share. Salmita, kaya ingatan niya temporary na kita dun niya. Na inamon kafir, kaon to rin dun niya. Among grabo rin dun niya. Kaon ning katan. Bakong dapat siya pinakamalingkat sa sakatan, malingkat asawa, malingkat bay. Kaon niya to rin katan, pero di pa rin siya makontent. Sin dun niya. So ang kanalong ko na aon sila si mga yan, mga fairy tales yan, yung mga till death do us part, yan pag ano nila happily ever after, yung mga katanin ni only fairy tales. Myth sadya siya ini, pero in reality sinini, ma-achieve mo sadya siya, hadyan na. Because di mo siya ma-achieve, bangaon na ko ending. Bangaon ending mo, matay ko, in reality, di ko ma-happy. Real, aun happiness, di kita makain mayroon happiness. Aun pero, temporary na happiness. Pero the only happiness madawhat mo, eternal happiness, di pa ko dunya, why pa kami mamatay? By serving God. Because bang mo ma-please, intuhan mo who created you. Nagdihil kay mo sing blessings, nagdihil kay mo sing katan, bang mo siya ma-please, landuing kuyag mo, mas makuyag pa ko to, lipat mang lipat, ding sin na-please mo yung boss mo office. Bang mo na-please yung boss mo yung office, makuyag ko. Baka ma-promote pa ko.
Sa intuhan mo, Rabbul Alamin bang mo siya na peace. Amiyat yung second nga greatest bliss. Ang makawa min ridwan, pleasure sintuhan. Ang kanya nun sinallahu ta'ala into suluka, ba't magkalingkatan to sila sinsuluka. Along sinallahu ta'ala, ya ahlal jannah harraditum. O kamu taw suluka. Uno na please na kamu suluka. Inlingkat sinsuluka rin na kamu magkamatay. Di na kamu maglaas. Malingkat intingog niyo. Malingkat kamu ba, di kamu maglaas. Malingkat kausog. Pag-uusway ron na adlaw iban do masuluka, full of lights. Yaon na katandi na ko pag-apdiw na suluka. Magkaon ko kung koyak di ka na kumaon sadya kumaman na dya kadulan in desire mo. Kumaon ko ba't kadulan in desire mo? Bukong koyak di. Way koyak di. Sa kumaon sadya ko ba't dulan in desire mo sinallah. Amon asal manapso ko. Hirul kay mo katanan ng sulwa. Lang sinallah uno nagrida na kamoy lingkat sin sulwa. Yaon imbay mo imbricks niya bulawan. Ha? Hawawan simbay mo upat river. Salama-lama kolombay mo. Habay mo mansion mo sulka. Pinaka lower class na sinsulka. Di mo malibot imbay mo astana mo sulka. Salama-lama ko rito. Lago-lago space simbay mo sulka. Maudi o south. Lago-lago biyan lago-lago. Mas malingkat pa rin nga dun niya iban sinluon niya. Habiyan lago-lago space. Habay mo sulka. Labi rin nga dun niya iban luon 10 times pa sin dun niya. Biyan rin hul simbay mo dun niya. Nasulka. Long sinallah, habiyari katan na-achieve nini, kiyuyakan na kamo, halraditum, nagrida na kamo, inakikatan si mga manusia na. Wa ma lana la narda ya Rab, qad ataytana ma lam tu'ti ahadan min kalkik, o Tuhan mo Rabbul Alamin, may kami sablong yari makuyag, sindihilan mo kami blessings, na please kami, way mo karihil duwaing din kamo ang mga creation. Meaning chosen kami, nando kami makuyag Tuhan na mo ya Allah. Hidayatan mo kami ya Islam. Angkan panguyag-kuyag bagutay mangud man ko nakasud pa Islam. Bangko anak Muslim kuyag ko. Ayaw mo ipagaboy nan inkuan mo. Ya ma ko Muslim, ina ko Muslim saway ko nagakama. Yusibaan mo in wakto mo. Ayaw mo pagabo anak ko Muslim di kita on sinala anak ko ina mo Muslim iba niya ma mo. Ina mo iba niya mo Muslim saway rang ko nagperform sin obligation mo. Panguyag-kuyag ko, realize sa maraw bearing ko kalaki na born ko Muslim. Bukun ko nagborn, bukun Muslim. In nagborn ko bukun Muslim, di mo pa kaingat naman ko kahidayatan ni Bandi. Bang ko kahidayatan, alhamdulillah, lando ipagpakuyag mo, pag sukul mo fa Allah Ta'ala, pasal, the only way makasud ko pa eternal bliss through Islam. Other than Islam, di na ko makasud palumsul ka. Because the only religion acceptable by God Almighty, the religion of all prophets is Islam. Wayroon na religion accept po sintuan. There's only one God, there's only one religion. Wayroon na duwaing religion other than Islam. Because the only religion who submitted to the will of one Creator through His obedience, worshiping Him alone, wayroon pag-associate partners for God Almighty, amunin Islam. Without mediator, without intercessor. Islam, direct sa God Almighty. Amunyan in Islam. So magsukul ko. Kalau sinallahu ta'ala harraditum, kiyuyakan na kamo. Inakay mo, wa ma lana la narda ya Rabb kad ataytana ma lam tu'ti ahadan min kalkik. Maita kami Tuhan na mo rimakuyog, sindihilan mo kami. Lidjiki, way mo karihil di nga pepanjari mo ruang ini papanjari mo. Ano lidjiki ito? Karihilan mo kami lidjiki Tuhan na mo ya Allah. Amun lidjiki nakasud kami palamsul ka ini eternal bliss wayroon nakawakan buwan. Yari ning katan, inkanapsuan na. Uni nakika nila sinallah. Ala u'tikum afdala min dalik. Dihilan tapakamula biring nga sulwa indingkat. Masya Allah. Inaisim mga kataan, alam sulwa ini, diitan man sila simbisyara, good news. Dihilan pa kamusintuan labiring nga sulwa ini, inaki nila, ya Rab, uno pa in labiring nga sulwa ini. Uno pa in labi. Habiyari nilingkat sin sulwa, di na kami magbuta si bananak, asawa na mo, kalasan na mo, uno pa ba in labiring nga sulwa ini. Inaki sintuhan, uhillu alaikum ridwani fala asqatu alaikum ba'dahu abada. Adlaw ini ianughara ko na kanyo in pleasure ko. Kakukuyakan na ko kanyo, di na kuduwalan kanyo sa lama-lama. Iban long niya wayroon na pagwa-gwa niya suluka ini. Allahu Akbar. Hati niya, inapasong mo rito ang pleasure sintuhan mo. Ba't kuri na makawalong suluka? Sa pinaka number one bliss, hakatan ini. Number one eternal bliss sa katan amon kakitaan min Tuhan mo Allah who created you. Kakitaan mo siya, way pa nakakita kaniya from the beginning, magpakita siya as
pinaka-greatest bliss sa katan kakitan sa believer in Tuhan mo Allah. Ihon niya na in kibriya, amo na bayho niya, wayro makatog ka niya matunaw, wat maling ka na aulong niya, ihon niya maman siya kakitan sinipon niya. So kuno mo kakitan, dyan na. Amo yatin pinakamaling katakatan kakitan min Tuhan mo Rabbul Alamin. Kaya ito pagpatumto mga tayo mo na kami Islam, inshallah subhanahu wa ta'ala, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم